Hello, what up mga brad? Ngayon, unbox tayo ng new shifter R3 na titanium silver. Dito siya ngayon guys. Kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, click the button and click the notification bell para ma-update kayo sa mga bago kong videos. Lalabas ko na siya. Yung mga specification niya guys, ito ang itsura niya. Model R3, tapos medium titanium silver lens with silver spoiler. Yan ito guys. Buksan na natin. I'm so excited. Ito ang clear lang. May fish shifter. Helmet natin guys. Dust bag na siya. Doon ka muna. Hindi pa na ilalabas ito. Ayos ang forma. Pogi. Ito guys, my hint. ECE certified na siya, and ICC sticker. Medium. I-try natin ito sa road para hindi pa size, para maging ano siya, legit kung okay ba. Ito yung mga air vents niya guys. Sa harap, sa gilid, yung sa kabila naman. Ito. At saka dalawa sa taas. Kapang-kapangas naman talaga. Tingnan yung lens niya guys. Iridium silver siya. Saka single visor lang siya guys. Hindi siya dual. Single lang siya. Yun. Saka yung nose guard niya guys. Ang tibay. Removable naman siya.
paddings na guys. Dun, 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 dun. Ay, sa paddings guys. Para siyang yun sa AGV na. Ito may emergency. Pull na dun siya dito. Para sa madali ang tanggal ng helmet. Saka yung chain strap niya, yung quick release, hindi yung ano yung bakal. Try natin sa out guys kung fit ba siya. Suot na natin guys, isukan natin ano bang kanya kung okay ba, kung fit ba o hindi. Try natin. Bagong helmet natin, shifter. Mas nandating fit na fit siya. Ay, sulit. Sa halagang 3K lang. So guys, para din siyang ego. Yung design na pa siyang AGV. So, like, share, and subscribe guys. See you in the next video.